Magandang araw mga kalabirds. Ito ang uh, bird pet, pet food, pet care grooming. Alam nyo ba na ang saging ay mabuti para sa ating mga alagang ibon? Oo tama, ito ay mabuti para sa kanila. Gustong gusto ng mga ibon ang saging sa katunayan, ang iba't ibang mga ibon ay naghahanap ng mga hinog na saging at iba pang tropikal na prutas sa gubat at kakainin ng mga ito bilang bahagi ng kanilang diet. Tulad ng maraming iba pang uri ng prutas, ang saging ay isang pagkain na gustong ipakain ng mga may-ari ng parot sa kanilang mga ibon. Sa katunayan, maraming mga parot ang gustong kumain ng saging okay lang na mag-alok ng saging sa inyong parot bilang isang treat o bilang bahagi ng balancing diet. Ang mga ito sa pangkalahatan ay ligtas at lubos na inirekomendang mga prutas para sa inyong ibon. Ang tanging pag-iingat na dapat mong gawin kapag nagpapakain ng mga saging sa inyong ibon ay bigyan sila ng kaunti bagamat hindi sila nagdudulot ng malaking panganib sa mga ibon, ngunit ang anumang kalabisan ay hindi maganda para sa kalusugan nito. Ang mga saging ay may nutritional benefits na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng isang parot. Ang mga ito ay mayamang pinagmumulan ng mga sumusunod na bitamina, mineral at sustansya. Ang saging ay may vitamin B6. Ang mga parot ay hindi nag-iimbak ng vitamin B6 sa kanilang mga katawan. Sa makatuwid, kailangan mong patuloy na dagdagan ang vitamin B6 dahil ito ay kinakailangan para sa kalusugan ng iyong parot. Sa kabutihang palad, ang saging ay naglalaman ng maraming vitamin B6. Eto pa! ang saging ay naglalaman ng vitamin A. Narito kung paano maaaring ang vitamin A ay mapapakinabangan ng inyong mga ibon. Nagpapabuti ng kalusugan ng mata, palakasin ang pangitain sa gabi, pinapadali ang paglaki ng sel, palakasin ang katawan upang makalaban sa anumang uri ng sakit, pagandahin ang kalusugan ng balahibo, at pagbutihin ang kalusugan ng reproduktibo. Ang saging ay mayaman sa magnesium. Ang magnesium ay isang mga mahalagang nutrients na kumukontrol sa mga biochemical reactions sa katawan ng parot, kabilang ang sintesis ng mga bagong protina. Ito ay mahalaga para sa pagpapatibay ng buto at paglikha ng matibay na tuka. Ang saging ay mayaman din sa potassium. Ang potassium ay kinakailangan upang paganahin ang mga nerve cell na makapagpadala ng mga signal ng maayos. Ito ay kinakailangan din upang mapadali ang muscular contraction, balansihin ang mga antas ng likido sa katawan at metabolismo ng glucose at mga protina ang saging ay mayroon ding vitamin C. Ang mga parot ay nangangailangan ng vitamin C dahil hindi nila ito kayang gawin mismo. Ang vitamin C ay tumutulong upang maging maayos ang kanilang katawan. Tumutulong sa pagpapagaling ng sugat, binabawasan ng panganib ng pagkakaroon ng mga sakit, pinipigilan ang kakulangan sa iron, kailangan para sa paglago at paglaki. Ang isang saging ay naglalaman ng humigit kumulang 2% ng fiber. Ang fiber ay nagpapabuti sa pagkatunaw na iba pang mga sangkap sa pagdieta sa mga parot. Pinahuhusay nito ang paggalaw ng digestive tract sa makatuwid, lumilikha na mas mahusay na paghahalo at pagsisipsip ng mga sustansya sa katawan ng parot at ang saging ay naglalaman ng iron, isang mineral na responsable para sa mga sumusunod: Pagawa ng hemoglobin na responsable sa pagdala ng oxygen, suportahan ang malusog na balat at balahibo, palakasin ang immune system, at pag-convert ng blood sugar to energy. Kaya mga kalabird ang saging ay isang mahusay na pinagmumula ng mga sustansyang para sa mga ibon na naglalaman ng maraming mahalagang bitamina at mineral tulad ng vitamin A, B, at C, potassium, magnesium, at iron. Naglalaman din ang mga ito ng fiber na mabuti para sa pagpapanatili ng kalusugan ng bituka. Sa makatuwid, dapat mong isama ang mga ito sa dieta ng inyong mga parot. Ngunit sa katamtaman, ang mga saging tulad ng maraming iba pang prutas ay mataas sa asukal at almerol. At hindi ito ang pinakamagandang ideya na bigyan sila ng saging bilang malaking porsyento ng kanilang pang-araw-araw na pagkain. Laging mag-ingat sa pagpapakain ng mga balat ng saging dahil karaniwang puno ang mga ito ng mga nakakapinsalang kemikal at pesticide, pumili ng organic sa kasong ito o huwag na lang pakainin ng balat. Ang layunin nito ay mabigyan kayo ng sapat na impormasyon upang mapangalagaan ng mabuti at maayos ang ating mga kaibigang may balahibo. Salamat.